Kamusta mga iho? Another set of accessories ang ikakabit natin para sa ating KTM 390 Adventure. Nabili ko itong accessories na to sa Shopee. Ilalagay ko sa description box yung link. If interested kayo, check nyo na lang. Tara, kabit na natin to. Part 3 na to ng mga accessories na ikakabit natin sa ating KTM 390 Adventure. Kung di nyo pa napapanood yung part 1 and 2 at interested kayo, ilalagay sa taas yung link. Di lang basta accessories to ikakabit natin, added protection din to para sa ating KTM 390 Adventure. Ang una nating ikakabit ay yung cover ng rear brake fluid reservoir. Dagdag protection to para sa container ng ating brake fluid. Gawa sa metal plate itong ating cover. Easy to install lang siya. Need lang tanggalin yung dalawang screw para makabit mo. Tanggalin natin yung isang screw ng ating sprocket cover. Dito kasi natin ikakabit yung cover ng coolant natin. Kung mapapansin nyo, medyo bare yung coolant tank, kaya lalagyan natin siya ng cover para maproteksyonan kung sakaling may tumama na bato o mga sharp object para maiwasan ang pagkabutas. Meron din tayong ikakabit na chain guard protector. Ito, di ko sigurado kung gaano ka-effective to. Pero tingin ko kasi ang function niya is para maiwasan na may sumingit na object sa kadena mo. Gawa din siya sa metal plate. Easy to install lang din to. Kailangan mo lang ng dalawang screw with nut. Meron namang nakaabang na lalagyanan sa swing arm. Doon mo siya ikakabit. Ito yung pinaka-importanting accessories na ikakabit natin ngayon. Ito yung radiator cover. Meron naman siyang existing na cover, gawa nga lang sa plastic. Kailangan lang natin tanggalin yung old na plastic radiator cover natin para maipalit natin itong radiator cover na gawa sa metal plate. Linisin muna natin yung radiator bago natin ikabit yung cover natin. Easy to install lang din to. Meron siyang slot para dun mapapatong yung cover. Tapos need mong kunin yung rubber bushing sa lumang cover at yun pa rin yung gagamitin dito sa bagong cover natin. Tapos secured mo lang yung 6 na screw, then okay na siya. Added protection din to lalo na sa mga bato na pwedeng makasira at tumama sa radiator natin. May pahabol tayong accessories na ikakabit. Bali upgrade lang to kasi dati meron na tayong phone holder na ginamit ko nun sa FC ko, tapos kinabit ko ulit dito sa ating KTM 390 Adventure. Kung dati direct lang natin tinurnilyo yung lumang phone holder natin, this time maglalagay ako ng GPS mount holder para doon ko ilalagay yung Speedgen GEARLOck phone holder natin. Kagandahan nito, snap lang yung pagkabit ng phone mo. Need mo lang idikit yung universal adapter sa phone case mo. Then madali na siyang i-adjust. Pwede ring horizontal and vertical yung orientation ng phone mo. Maraming salamat sa patuloy niyong panonood. God bless sa inyong lahat.